Hi guys, welcome to my channel. This is Gwapa Ko again. Ay ngadto ra no? Di na ngadto ra di ay iPhone-an pa di ay. Unahon ang sa lawom. Ngani ang maglungag. Cowboy. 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 Now I am here to show you how villagers cook rice if there is celebration. You have to heat the water, then when it boil, add rice. Then let it papakala pa unupis atong nasa ilalom, tapos taod daganan mo siya o another rice like this. Okay, you have to add more rice, but don't too much rice. See, estimate rice. That is how we cook in our village. Sa daghan pagkaon no? Grabe po sila. Ha? 3C. Kuan ni sa 13,650. Pero giuli man ni sa kuan. 3C size 50. Tapos giuli sa 100. 13,650. Giuli sa 100 no. Si Tinta. Tapos mo lagi. Tapos ang kilo po sa kay 145 ang kilo. Samantalang og diretso rata 100 ano ra 130. So na po sakyanan. Jagdi sa makita lagi og sa baboy insa man sa mo. So, You have to add nga na po ng mga tao para nalipat batch of rice. But don't put a lot of rice because maybe it will become sa kanina siya. Tanggalon na Daha. sa rice. Limpiwa ka no. Mahilaw are undone. Na siya. So that's how to clean also to clean the water, to clean the dirty of the rice. So you have to remove it. Then when it's done, Tapos kuhaan o ano? remove the fire inside para dili siya malata or dili siya madukot. Tapos you have to cover it with banana leaves and don't let the ang sa gamit English ay ayaw siya dapat imuha siyang tangan o kanang kahoy para i-cover siya. So I hope this can help. See?
Salamat kaadyo sa mga chef cook. That's what you learn in Philippines. Dili halata. Hi guys! Thank you for watching our YouTube channel, Gwapa Ko. Bye-bye! Bye!